Hello! Welcome again to my YouTube channel. It's me, RX, your vlogger for today. At ngayon, samahan mo ako mag-unbox nitong again, sa mga disclaimer, hindi po ako sponsor nitong i-unbox natin or anumang company na related dito sa product na ito. Okay? So, sana ma-appreciate natin kung ano yung nandito at i-review natin at i-rate natin kung hanggang saan yung quality niya. Okay? So, tara! Let's start! 15 minutes later. Two hours later. Tapos na tayo sa ating unboxing. I hope na nag-enjoy kayo. Ngayon, it's time na para mag-review nito. Okay? Unahin natin tong monopod. Actually, sobrang ganda. Tapos, ito, pwede mo siyang i-adjust. So, na-adjust siya. So, ayan. Dina-adjust din to. So, may pihitan. May pihitan din dito. Para sa, ano to, sa kinakabit. Ito, yung ano niya, ito. Yan. Maano siya, maganit siya actually. So, maganda. Pwede na. Tapos, meron siyang
ganito, ang tawag dito, parang adjust. So, yun. Sa comment nyo lang kung ano yung tawag dito. So, yan. So, pwede siyang parang kabitan ng ano sa tripod. Ayan. Yun na. Tapos, ito, maganit. Tapos, hindi siya plastic. May pagka-metal. Ayan. Maganda actually, maganda. Ayan. Tapos mahaba. Yun. At saka itong monopod dito may kasama to guys. Ito siya. Yan. Para sa camera or sa action camera. Then may pin pa to eh. See, pin. Wala yung pin na. Saan yung pin? One eternity later. Guys, yung hinahanap natin pin, nakakabit para dito. Ayan, ito siya. Yan. So, tapos ito, pangkabit dito. Oh no! Tomorrow. Ito monopod, pwede mo siyang ikabit dito. So, ito yung binili natin na kasama. So, ito siya lahat. Tapos ang kagandahan nito, di ba kung natatandaan niyo yung unang vlog ko na unboxing mini tripod? Ito siya. Yan. Di ba yung una kong vlog? So panoorin nyo na lang. Tapos ang kagandahan nito, pag tinanggal mo itong dalawang ito, ayan siya. Tinanggal na natin. Ito, pwede pata ng cellphone. So, compact siya for mobile. Ayan. 180 degrees. So, yan. Makita nyo. Ayan. Tapos, pwede rin siyang maging ang tripod talaga. Ito na yung sinasabi ko sa inyo guys na pwede mo siyang ikabit dito. Ayan, kabit natin. Ayan. Tanan! So, di ba sulit? Ito yun. Yan. Para hindi siya mahulog in case na. Kasi, pagayin mo siya. So, yung price na sa description na lang, doon na nyo lang tingnan. Saka yung link kung saan ko siya binili. Medyo mabigat. Kasi, medyo metal. Ayun. Tapos, ang kagandahan nito, ang purpose nito, yun nga, sa action camera. At kung talagang pangmadalian na, may tuturo ko sa inyo guys tips. Atin na lang to ah. Yan. So di ba nahaba to? Nahaba yan. Kung ganito talaga siya, ganito. Ngayon, tilaok ng manok. Ngayon, kunwari, isasampay natin. Se! Umahimik ka dyan. Ganun talaga sa mga probinsya. Ayan, kunwari. So, tanen! Yun yung kagandahan ng monopod. Yun na rin yung isa sa mga dahilan kung bakit bumili ako nito. Yan, kasi nga yung cellphone ko nakapatong lang kung saan. So, nahuhulog talaga kapag naiibok. Ayun. Yun yung magandang example. Kung gusto mo lang naman eh. So, ayan. Tapos kung ito saan ba? Ayan. Diba? So, yun. Then, ngayon, ang isa pa sa kagandahan nito, bukod sa pag nag-video ka or pag malayo, tanggalin mo lang to. Then, pag tinanggal mo to, at kapag nakangati ka sa likod, pwede mo pang katin. Ayan. Oh, come on! Yan. Magandang example. So, depende naman sa'yo kung paano mo siya gagamitin. Sobrang flexible.
Ito promise. Ayan. So next naman natin is ito. Yung clip. So actually itong clip na ito wala pa akong masyadong paggagamitan eh kasi pang action camera talaga ito eh. Ayan. Ito pa lang dito. Pag nagbabike. Wow! Then kung hindi mo paggagamitin, marami namang itong pwedeng paggamitan eh. Bibigyan ka example So break tayo dito. Basa to. Kung emergency, click mo lang to. Then, yung clip nito, magalit talaga siya as in. Kung napapansin nyo kanina sa unang clip ng video, masakit talaga siya as in pag nilagay mo dito saka sa tenga. Masakit talaga. Susulit talaga. Ngayon, i-rate natin. So, metal siya. Tapos, maganda naman. Maganda yung quality. So, 10 out of 10. Next is itong monopod. So, medyo mabigat. Tapos, metal naman siya. Metal. Rate natin 10 out of 10. Okay? Yan. So, try natin mag-video sa labas gamit ito. Tara! Guys, rinig nyo ba ako? Palagi ko hindi nyo ako rinig eh. Yan, ganito na siya kahaba. So, ito na yung pinakamahaba niya. Yan. So, pwede mataas. So, pwede rin actually. Pwede na. So, lakad pa lang ito. Okay. So, try natin tumakbo. So, ayun. Malawan naman siya gamitin. Kapag kalahati, ito lang siya. Ayan. Ayun. Kayo nang bahala manghusga ha. Kung gaano kaganda. So thank you guys sa panonood. I hope na nag-enjoy kayo sa video nito. So don't forget to share, like, subscribe, and click the notification bell for more upcoming videos. So see ya. Thank you. Dapat may damo.